welcome back to my YouTube channel, and for today's video I'm going to be doing the what's inside my kikay kit. So before we start, sorry sa noise, nanonood si mama na shake, rattle and roll. So ito yung first pouch. As you can see, ang ganda ng style niya, yung design niya, I mean ganun din yun. So this is from Introspect. Kita niyo ba? Introspect. Nakalimutan ko na kung saan to binili ni mama. Yan yung kapatid ko po, nandyan sa tabi ko. So, open na natin siya. So, dito may maliit siyang... Yung challenge po, ako po yung may makeup kay ate. Pinipilit niya kasi ako guys na make-upan niya daw ako. So, ito yung first pouch. Ay, this is from National Bookstore. 145 pesos yung bili namin dito. Naalala ko na. And ito, may may direction siya ng... Si Jillian Word. So, dahil may kiss-proof akong lipstick, nandito yung niya. Pero wala ngayon yung kiss-proof ko na lipstick kasi di ko nilalagay sa ganito ko yun. Ayan, 145 siya na lang yung papel. Hindi naman pwedeng 14 pesos to, diba? So, yun. Naalala ko, lalagyan ng to ni mama dapat ng cellphone. So, as you can see, organized na organized yung aking lippy. Oh my god. Brushes, I mean. I have this kabuki brushes. Parang kulang to. Kasi 5 tong kabuki brushes ko. Kulang ng 2. And ito, iba to, hindi to kabuki brush. Ito yung pinakamalambot sa kanila. And pinakagusto ko kasi ang tagal na nasa akin. Ito yung kabuki brush. Smooth din naman, pero kung i-compare mo siya dun sa dito, mas maganda tong maliit. Kensan dito. Mas malambot. So, lalagay ko ulit sa link, ay sa description box, yung link ng person na pinagbilan ko nito. So, ayun. Actually, 10 pieces to. Para makita. Actually, 10 pieces tong kabuki brush. Naghati lang kami ni mama. So, yun. And, nandito rin pala tong eyeshadow na from Ido that bigay sa akin to ng tita ko. I think sa SM Department Stores, Watson's, nandun to. Value pack yung binili ng tita ko. May kasama siyang eyebrow pencil, pero ubos na yung eyebrow pencil ko. So, yun. Ito na lang. And, ito yung mga shade niya. Meron pa akong isang ganto, pero binigay ko kay mama. So, yun. Next pouch. Ayan. Itong red, actually, this is not a pouch ata. Kasi, maliit siyang bag na binigay sa akin ni mama. So, ito, ginagamit ko to pang set. Or pang bake, kasi mahal yung bake powder. Or use loose powders, ganun. Setting powder yon. Baby powder po And, yan. ito, damp sponge at damp sponge beauty blender na may holder. Okay, mama po. Mag-video muna kami. So guys, meron po kami tigyo. So ito, meron pa siyang pagboss. Meron So, kami tigyawan. yan yung hawakan niya na bali lang. So ito siya. Ganyan na lang siya. Okay na yan. Avon lipstick Upo ka, ma. that bigay niya mama. Lipstick, Ashley Shine in the shade number 3. Ay, gusto mo yung katulad ng tayo. Ito pala, yung kabuki brush kong mawawala. Nandito pala siya sa isang couch. Good. Nandito. And ito pa isa. Yan. Yay! Charot. Ito naman ang aking eyeshadow from Sansan. Single eyeshadow to in the shade Purple Amethyst. Amethyst, I mean. So, ayan siya. Diba? So, wait lang. Focus Isa lang natin. tali mo, isa nga lang. Ayaw. Ayun na yun. Ula eh. Hindi nga pala back camera yan. Ito! Ito na roll on eyeshadow from Color Trends. Mga best Color Trends yan. Diba? In the shade bronze. Dark. Fierce. May mga glitters din yan. Diba? And bukod dyan, syempre meron pa. Oh, ever Bilena, I should
I should tap on this na. Kasi luma na siya and I think this is expired na and I should not use this. And hindi ko talaga ito ginamit nung nakaraang taon pa. Matagal ko na itong hindi ginagamit, so I should declutter this. I mean, hindi declutter kasi baka ipapamigay mo siya yun. Hindi, kasi baka may mga masirang mukha dahil dyan sa pagbigay ko sa kanila yan. And kung sakali man. So, ayan, hindi ko ng tripod kinayos ko, guys. Ayan, diba? So, ayun. After nyan, meron akong eyebrow pencil that I bought on mga local, ano lang to, yung mga iMart, ganyan-ganyan, or sa mga bangketa. 20 pesos lang to. And yes, dapat di tayo nagamit ang peking makeup. Pero hindi naman ito yung pang foundation. Pang kilay lang naman, guys. And hindi ko ito ginagamit as eyeliner. Brown nga to, which is hindi tama. Kasi dapat kakulay ng hair, diba? Ang layo nito sa hair ko. Pero okay na rin. Kasi maganda siya tingnan. Next is Sansan lip liner and eyeliner that I got on iMart. Sa mga hindi nakakalam kung saan yung iMart, sa Imus po yun, guys. Next time gagawa ko ng video kung paano makapunta doon and saan yun. And anong itsura nun? Syempre. Parang sa Divisoria rin yun nung sinasabi lang 168 Mall, ganun. Medyo malaki yun actually. And madami kayong mabibili doon na mura lang. So, ayan. This is from Sansa naman to isa. Lip liner na in the shade, wait lang. Shade purple. Huwag na yung isang ibig na hirap. Ayan. And itong isa, in the shade number 18. Hindi mo na mahanap. Anong gagawin mo? Ano kayo mag-ipit, diba? And, syempre, another for eyeshadow. Eyeshadow liner to double eyeshadow liner to. So, yun, napakaganda nito. Kung okay lang sana na maubos na itong eyeshadow ko na to kasi, guys, ito talaga, hindi ko na actually ginagamit tong eye do kasi meron akong ganito. Actually, napakaganda nito. Pwede kang gawa ng mga smoky, soft, pink, smoky eye, mga ganon. So, nga pala guys, dahil, ayun, napilit na ako ng kapatid ko na gumawa ng Brother Do My Makeup. Sige, next time, gagawa kami nun. So, Makeup. ayun. Ang shade dito ay Nakita mo? pink. Haha, ewan ko. Light, shimmery pink and dark pink. Something. Ay, Barbie pink, I mean. Kasi wala siya shade na kapag kayo. Nag-invento na lang ako. And, nakalimutan ko. Ito pa pala, last one. Ay, hindi. Mayroon pang isa. Ha? Yes, yes, yes. Hindi ako nagli-liquid foundation. Kita niyo naman. Kahit dun sa iba kong makeup, hindi lang kasi ito ang makeup ko. Ito lang talaga yung nasa makeup kit ko. Yung mga favorite ko to. Actually, hindi talaga ako nagli-liquid. Kasi ito lang ang maganda para sa akin. Oh my God. sorry. Kelvin. Sorry. So, ito lang talaga yung gusto ko. Ayoko ng liquid foundation. Medyo haggard yung pag nalusaw. Ito naman pwede. Kasi maganda to. And dahil ito maganda tong Sansa, naubos na siya sa akin. And dahil nga, yun nga, wala akong liquid foundation. Yung totoo, nadadali na yung tripod ko. Nakainis. Ito, BB L'Oreal. In the shade number 1. So, napapansin nyo, ganyan ako ng ganyan. Para mag-focus yung camera. Shade number 1. Eh, ito, yung shade dito, number 3. Iba sila actually. Two-way cake foundation. Ito naman, ay, two-way cake din to. Ay, parang two-way cake na, dalawa kang ganun eh, diba? Ito kasi, ito siya, oh. Let me show you. Ayan. Ito ata yung two-way cake, dalawahan. Who gets? Diyos ko. So, ito yung light shade niya. Minsan ko lang yung ginagamit kasi hindi ko yan ka skin color, see? Happy birthday to you. And this one, perfectly. Happy birthday. And may yellow undertone. So, try natin. Sige, para makita nyo. Ba't wala? Ba't parang color? Konti.
Parang pikili. Diba? Parang pikili yung... Ayun. Ayaw niya kumulay. Ayaw niya makisama. Ano nangyayari? Ayun, kumulay na. Di lang siya halata kasi nga ka-shade ko. Ay, ano. O, diba? Ayan, ganyan. Ito yung ginagamit ko. And, ito yung light shade. So, as you can see, ang laki ng pinagkaiba nila. Mas maganda yung nasa baba. Mas gusto ko to. Pero ginagamit ko rin to, kaya nga paubos na siya, diba? Ginagamit ko yun minsan pag iba na yung color ko. Medyo dark, medyo nangingitim kasi ako. Kaya ito yung ginagamit ko. Lalo na ngayon, kaya nga mas paubos na to kasi tan color na ako ngayon. Nagpalit ako ng color, syempre. And dito nakalagay yung brush sponge nila, and which is, ayoko nun. So, ayun, yun lang para sa video na to. And, dito ko na lang kaya ilagay to kasi medyo hassle magdala ng gantong powder. Pupunain ko na lang to with this powder, I think. Para, kasi nag-bake ako. And effective to, tumatagal yung makeup ko dahil dito. So, yun lang para sa video na to. Bye, guys. Thanks for watching. Please like and subscribe. And comment down below if you have video suggestions. And take a look at the description box because I will post some details on it. Halimbawa, yung mga account ko, yung my Facebook account, my email account, and my Musical.ly account, my IG account. I will link it down below, and also the person that I've bought the kabuki brush if you want kabuki brush. So yun. Bye guys, thanks for watching. Please like and subscribe to my channel again, and please click the subscribe button down below so every time I post my video on YouTube will notify you. And yes, that bell button is a notification bell. Oo na, ang ingay mo. Yung bell button, notification button yun. Ginawa ng bell. So, yun lang para sa video na to. Bye, guys!